Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Masturyahan naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo sa buong tawag siya Concentrate the Pamplemousse Rose for Men and Women. Iyan siya ni Hermes. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa sa tanan. Kagtani tanan nga pahamot amo na kung tulukon. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, matamis nga rosas. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit na panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? Simple lang. For the top, we have grapefruit na amo na ang iyang citrus. For the mid, we have rose na ang rose masimutan mo dayon, matamis siya. Kag for the base, we have vetiver. Ang vetiver, kuskus, hilamon na siya kung simutan na kabay pa nga namian ka mo sining kapahamot. Kag kumiban pa ka mo nga pahamot, kaluyag istorya sa ako, ibilin lang sa comment section. Sa dasun naman, bye-bye!